Matanong lang natin ilang taong gulang ka nung parang nag-umpisa ka na mahimok dito sa organisasyon na ito na, link pala dito sa rebelding, kilusan at sa paanong paraan po kayo nakapasok po dito? First po ako na-recruit sa League of Filipino Students noong Mm, 2007. I was still 15 years old 15 that anyos. time, yeah, when I was freshman sa UP sa Iloilo City. Yes po, ang nangyari kasi that time, year 2007, that was the first year of implementation ng pagtaas ng tuition sa UP. At the same time, na-revitalize yung Socialized Tuition Fee and Assistance Program o yung STFAP ng University of the Philippines. So from 200 pesos per unit na matrikula ay naging 600 pesos per unit sa karamihan ng mga UP campus. Meanwhile, sa UP Diliman, sa UP Manila, and I believe UP Los Baños, from 300 pesos per unit ay naging 1,000 pesos per unit yung tuition sa University of the Philippines. Bagay na sinuportahan ko kasi sino ba naman yung gustong tumaas yung matrikula sa pamantasan na ako din galing sa mahirap na pamilya ay naramdaman ko yung pangangailangan na dapat tutulan yung pagtaas ng matrikula sa University of the Philippines. So kumbaga legit na problema ang parang anong tawag niyan, yung parang propaganda para mahimok kayong mga kabataan kung ano yung parang ipinapakita nila, o ganito yung problema, o gusto mo ba na ganito, ganyan, malabanan natin ito. So yan yung the way sila na humihimok. At malimit ba sa mga nire-recruit talaga mga kabataan? Yes po, Mm. usually talaga pinaka-favorable kasi sa kilusan pag sa murang edad pa lang Mm. namulat na dun sa mga progressive Mm. at saka mga radical na ideas ng revolutionary movement. Kasi dun pa lang sa murang edad ay kaya na, hindi naman siya manipulation, pero kayang kung sa psychology pa na na-indoctrinate ng kilusan Madali yung kaisipan ng ma- mga kabataan. madaling ma-indoctrinate, madaling Oo. mapaniwala. Oo. Yes, Okay. especially yung kabataan napaka-adventurous, napaka-open sa Mm. iba't ibang ideas at saka open talaga sa mga concept for social change. So, yung mga ganong situation at karakter ng kabataan ay natitake advantage ng kilusan para mag-recruit ng mga kabataan na sumapi sa organization. Pero ikaw ba, may background ka na sa mura mong edad during that time sa pinaglalaban ng NPA, at naisip mo ba na itong organisasyon ko pala na ito parang connected pala dito sa CPP, NPA, NDF? Meron ka na bang background na agad nun? No, wala po kasi yung LFS kasi yung pakilala niya, it is a legal organization. So sa start niyan, talagang walang idea, walang in-hint na yung organization ay konektado sa NPA until sa takbo ng panahon, siguro after 2 to 3 months, nakita ng Mm. organization siguro na I was very active, I was very politically advanced, ganon, at tinatry na akong magsalita sa mga radio programs on different issues. So after 3 months, if I'm not mistaken, mga September of 2007, ay naimbitahan ako for a clandestine at isang sekretong pagpupulong. Yun na po yung orientation for the Mm. underground organization ng kabataan, yung Kabataang Makabayan. Oo. During that time ba nung, medyo introduce na sa iyo, meron ka bang nag-hesitate ka ba kasi alam mo ba or tingin mo ba yung, pinaglalaban ng rebelding kilusan or yung particularly yung armado, parang mali yung kanilang ginagawa, pero nung nalaman mo na ito ay connected, ano ba ang, naging reaction mo dun? I'm both worried and overwhelmed. Kasi sa part ko na yung family ko kasi walang any background sa NPA, walang any background sa Communist Party. So, na-overwhelm ako on one way na, may mga organization pala sa school na may ganitong uri ng advocacy. Kasi yung pakilala kasi sa amin doon, yung pagkikibaka ng mamamayan ay hindi lang sapat na yung pakikibaka ay hanggang lansangan lang. Mhm. Merong organization o merong konsepto na sa kasaysayan naman ng Pilipinas ay tinanggap naman ng mga Pilipino yung armadong paglaban ng mamamayan, partikular ng panahon ng Kastila, panahon ng Hapon, na talagang nag-armas yung mga kabataan at mamamayan para ipaglaban yung karapatan, paglaban yung kalayaan ng Pilipinas. So, nung panahon naman ng 2007,
parang bago ako ni-recruit, may mga pinagdaanan din na mga hakbang-hakbang na pagpapaunawa sa iba't ibang issue hanggang dumating sa point na inopera na ako na maging member ng Kabataang Makabayan sa panahon na tingin nila hindi na magiging mahirap na tanggapin ko yung konsepto ng armadong paglaban. Kasi nga, before that, pinamulat na ako sa iba't ibang issue at pinakita sa akin na hindi sapat lang na lumaban sa lansangan, dapat lumaban na may armas. Parang ganun. So, na-overwhelm ako kasi hindi ko in-expect na may ganitong uri ng organization sa UP na mga kabataan na sumusuporta sa NPA, sumusuporta sa Communist Party. So kumbaga, kahit alam mo na hindi maganda yung ginagawa ng NPA, kumbaga na-tolerate mo kasi na-overwhelm yung pag-iisip mo na oy maganda kasi nilalabanan nila yung nang-aabuso sa taong bayan, parang ganon. Hindi kasi pangit yung pagpapakilala kung ano yung NPA. Nung panahon ng orientation, pinapakilala sa amin yung NPA, yun yung totoong hukbo ng mamamayan, yung armed forces, yung mga pasista, mga berdugo, mga rapist, mga mamamatay tao. So sa part ko naman na pinrogram ako na ma-expose sa iba't ibang mga gawain para tanggapin ko yung ganong concept. So during the orientation, hindi naging mahirap for me na tanggapin siya kasi yun yung napamulat sa akin ng organization. Okay. So nung ilang taon ka nung talagang nag-umpisa ka na humawak talaga ng armas? Namundok ka na talaga? I was 17 years Okay. old. So 2 years Hindi pa lang. siya full-time NPA, parang exposure siya. 3 months exposure sa Southern Front ng NPA sa Southern Iloilo. So I was still 17 years old that time. So mga 3 months ako nasa loob ng NPA unit, tapos may hawak akong baril. Then after 3 months, lumabas naman ako para ipagpatuloy yung pag-aaral. Okay. At saka ipagpatuloy yung mga gawain ko sa mga legal organization. Pero kailan mo kabuuan talaga nakita yung ideolohiya, tapos parang minatch mo siya na parang hindi ito tama eh. Parang ano ito, parang hindi kailanman ito magiging tama kasi hindi ito maisusulong talaga ng husto at hindi ito yung solusyon sa nakikita. Kailan nabuksan yung isip mo na gano'n na parang nagdalawang Um, isip ka na? Hakbang-hakbang din po Sir Admare na yung step of realization, naging phase din siya. Pero yung kabuuan na nalarawan ko sa sarili ko na hindi to yung gusto kong hindi to yung in-expect ko sa organization as what it was oriented to me before. Siguro nung nasa leadership na ako ng Communist Party of the Philippines, I believe that was in 2015. Yun yung unang nasa front at saka SR, sa sub-regional committee ng party. So, ibig sabihin po ng sub-regional committee, nasa mga 2 to 3 guerrilla fronts yung pinapamunuan. So nung nasa leadership na talaga ako, doon ko na-realize na may mga usapin pala na mahalaga sa organization na sa tingin ko ay hindi katanggap-tanggap doon sa pinaghuhutan ko ng prinsipyo. So halimbawa po dyan, yung mga natotolerate na mga abuses sa kababaihan, natotolerate na mga paglabag sa international humanitarian law, tapos nakikita ko rin yung sarili ko minsan, Sir Admiral, sa ibang kabataan na nare-recruit namin, na imbes na gabayan sila na tapusin yung pag-aaral nila, pag may mga youth na gustong mag-NPA na hindi pa nakakapagtapos ng pag-aaral, hinahayaan na namin na mag-join ng NPA. Kasi syempre sa part ng NPA, dagdag siya dun sa puwersa. Pero minsan napagtatanto ko, tuwing panahon na ako'y nag-iisa, na I'm seeing myself dun sa mga bata. Kasi ako din, hindi pa ako nakapagtapos ng pag-aaral until now. So parang sinasabi natin na yung kilusan, yung NPA, yung Communist Party, siya yung magbibigay ng bagad ng kinabukasan para sa kabataan. Pero how will that fit dun sa situation na yung mga kabataan na hinahayaan nating tumigil sa pag-aaral para mag-join sa NPA? So what type of good future are we referring to when we are accepting students or youth na hindi pa nakakapagtapos and then just join the NPA? So I don't get the logic of the cause of promoting good future if we are doing yung sa kabilang banda ba na, okay, tigil kayo sa pag-aaral, NPA kayo. Parang ganun, sir ba? Sa tingin mo ba, sa mga kabataan na nagiging miyembro ng iba't ibang mga organisasyon na affiliated nga nitong makakaliwa, mga ilang porsyento lang yung talagang nakakapagtapos ng pag-aaral, na pupursue yung kanilang mga pangarap sa buhay? Curious ako doon.
ang hirap pagbigay ng ano eh. Kasi yung nag-ENPA naman talaga from the ranks of the activists, hindi naman ganun talaga kalaki yung percentage niya. Pero it's a reality na talagang kalakhan ng mga nag-ENPA from the CPs are from the ranks of the legal organization. Siguro kung magbibigay ako ng estimate, paano ba? Mga 50 to 60% siguro yung mga nag-ENPA from the ranks of the activists. Or hindi man nag-ENPA, nag-full time. Kasi meron kasi sir na tumitigil sa pag-aaral, hindi nag-ENPA pero nag-full time ng mga kadre ng mga underground organizations sa mga cities at saka mga town centers. So ibig sabihin itong 50% ng mga kabataan na ito na kalahok, ano ito, stop na talaga ito, mga 50% lang din yung nakakapagtapos or nakakapagtapos ng Some pag-aaral? sort of that estimate siguro sir, that might not be a exact figure talaga. Siguro yun yung rough estimate ko sa panahon ko na nasa ganung mga bilang sa overall bilang ng organization, yung natahasan talagang nagpapahayag na titigil sa pag-aaral kasi gusto nang full-time na lumahok sa kilusan. So kumbaga, pero hindi pinipigilan ng mga organisasyon na ito na, oy, wag mo na, tapusin niyo muna yung pag-aaral niyo bago kayo kung gusto niyo mamundok, tapusin muna natin para may magandang future. Wala bang ganyan? Kasi alam natin yung mga organisasyon na yan yung isinusulong eh. Yan yun, 'di ba? Kaya nga yung mga kabataan nalilinlang kasi siguro pinapangakuan niya na magandang future, makakapagtapos ng pag-aaral, isusulong natin ito, dapat maibaba yung tuition fee, dapat libre yung mga edukasyon, pero ang ending pala hindi naman na nagtatapos ng pag-aaral at hinahayaan lang nila. Actually, to be honest, yung mga nagre-recruit nasa youth and student sector, mas magiging masaya sila pag marami nagpo-full-time at maraming hindi nagtatapos ng pag-aaral. So, kumbaga, mas okay lang sa kanila na hindi talaga makapagtapos Yes. at hindi masunod yung yung Yes, kasi kanilang... kasi that's a form of commitment doon sa Communist Party of the Philippines na it's a form of sacrifice that you can sacrifice even your studies for the cause of the Communist Party of the Philippines. And that's good for the organization. Okay. Okay. So, maraming mga nagsasabi lalo na itong sa Makabayan na Black, particular na itong kabataan party list kasi nakatutok sila sa mga kabataan. Though, 'di ba, meron ding mga iba pang mga organisasyon na affiliated din diyan na humihimok din sa mga kabataan, iba-iba lang yung mga pangalan, pero isa sa mga pinakasikat itong kabataan na party list. Paano mo naman masasabi na talagang connected sila sa CPP, NPA, NDF po? Pati yung sa LFS, pati yung iba pang mga organisasyon na every rally magkakasama yan sila. Makikita mo sa mga placard Kabataan Party List, Anak Bayan Youth. Meron pang Anak Bayan po. Anak Bayan Youth, meron pang LFS at marami pang mga organisasyon magsasama lagi yan magkakasama yan sila pero kumbaga parang iisa lang din naman yan sila. Yes, on my capacity po as a secretary, sa Kilusan kasi sir, sa isang party unit, secretary holds the highest position. So, the secretary knows everything. He or she holds the record. So ako po, on my capacity as secretary, ay yung pinilisan ko nga sa Senate hearing, pinilisan ko yung mga minutes ng mga meetings namin. Not particularly na si Sara Ilago or any other personalities, but on the fact na yung sa meeting namin, we are discussing legal organizations. For example, the Anak Bayan. Klaro naman nun sa video na pinresent ko. Hindi yun edited, just to make things clear. Yung video po na present ko hindi edited. I can give out the original file. Kinat ko lang yun sa portion na may Anak Bayan. It was an original file. Ako mismo yung nag-take ng video na yon. And even members of Anak Bayan na present sa video na yun, they can give a statement testifying the veracity of my statement about Anak Bayan being a collaborator and a partner of NPA, particular in Compostela Valley Province. And pag-generalize po nito, Sir Admar, yung mga organizations kasi, like us, especially nung nasa UP kami, yung mga legal organization, prenti lang yan. Kasi sa prinsipyo ng revolutionary movement, hindi nagpapasapat sa Communist Party of the Philippines hanggang legal organizations lang. There should be an underground movement that will support the New People's Army. So para maging
katanggap-tanggap at para mas malawak yung maabot ng Communist Party sa influence niya, at sa organizing niya, at saka sa mobilization niya, it has to create a legal organization. So sa youth and student sector particular, so andyan yung Anak Bayan, Student Christian Movement, League of Filipino Students, Karatula before, nung nandyan pa yung Karatula, Panday Sining, and of course, the Kabataan Party List. I know this because Mr. Admar, I've been a cadre of the Regional Youth and Students Bureau of Davao Region. And before ako nag-full-time sa NPA noong December 2011, yung pinakahuling meeting na nadaluhan ko ay meeting namin sa Regional Youth and Students Bureau. So pinag-uusapan dun sa RYSB yung legal and underground organizing ng mga organizers under ng aming organization sa RYSP. So malinaw dun sa mga meetings namin and dun sa minutes na binigay ko sa Senate na yung mga party units na may mga urban committee component, talagang meron siyang mga organizations na pinarticularize like Anak Bayan and even KMP sa mga magsasaka. These are all just front organizations of the Communist Party of the Philippines. Okay. Doon sa mga grupo na yan, mga legal fronts na lagi naman na nilang sinasabi hindi kami membro ng CPP, NPA, NDF. Minsan ba dumating yung pagkakataon na parang kinondenan nila yung maling ginawa ng NPA? I can't remember any instance that they condemn or denounce the atrocities of the NPA. So we just want to make things clear dito. We don't intend them to denounce the advocacy of the NPA. Kasi malinaw din naman they also have a point one way na yung dahilan kung bakit nag-NPA yung kabataan, may mga iba't ibang hugot yan. May mga naging biktima ng human rights violations, may mga hindi nasasapatan sa legal struggle, at na-overwhelm dun sa programa ng Communist Party of the Philippines for social change and revolutionary change sa lipunan. But what we want them to denounce sana is yung mga criminalities and atrocities. For example po nito, yung kinuwento ko sa unang Senate hearing na may tropang sundalo na patay na dun sa isang encounter. Hindi naman to publicly announced yan. In-announce nga yan ng presidente na talagang nilasasan padalig yung isang patay na tropa. So how do they see that? Paano tinitingnan ng makabayan yan? Yung namatay na 10-year-old doon sa Caraga, Davao Oriental noong 2016, nadamay sa isang pag-atake ng NPA. Paano na tinitingnan yan? So it's not an issue about advocacy. What we want to clear the grounds is ano yung stand ng makabayan doon sa mga bagay na labas na doon sa advocacy. Paglabag sa IHL, paglabag sa ibang karapatang pantao, panununog ng mga sasakyan, panununog ng mga equipments, mga developmental projects. So those are the things that we would like to make clear with the Makabayan Bloc na ano yung paninindigan nila sa ganung mga usapin. Maraming itong pahayag ng Makabayan Bloc na hindi sila member ng CPP, NPA, NDF. Meron bang sapat tayo na ebidensya, lalo na yung mga makapagpapatunay, makakatulong sa ating militar na sila talaga ay ganitong membro? May mabigat ba tayo na ebidensya? At ano yung inyong inaasahan after nitong Senate hearing na ito, nabulgar na ito, mas malawak na ang coverage na nakakaalam? Ano ang inaasahan nyo po dito? First po, of course, we have solid evidence. We have testimonial evidences across the country, hundreds and thousands of former rebels na may white area and legal organization experience. They already have executed their respective affidavits. That's number one. We also have material evidence. We have minutes of different meetings, copies of memorandum from the Communist Party of the Philippines, explicitly identifying legal organizations of the Communist Party of the Philippines. So, and other circumstantial and material evidence na hawak namin. With regards na po dun sa tinatanong nating perspective natin for the Senate hearing, number one is kasi yung issue kasi dun sa Radmar is yung red tagging. We want to have a clear ground na talagang walang red tagging. If you are indeed a member of the Communist Party of the Philippines, if you are a member of the NPA, hindi red tagging yun unless you're not a member of the Communist Party of the Philippines. So kung that's why sinasabi namin bakit pag Anak Bayan yung sinabihang NPA, hindi siya red tagging.
Pero pag ibang organizations, for example, the Sangguniang Kabataan, ano pa ba, the Katipunan ng mga Demokratikong Pilipino, yung KDP, yung Sir Butch Valdez, pag sinabihan silang NPA sila, that's red tagging kasi they are not member of the Communist Party of the Philippines. But when we say na yung anak bayan is a recruitment ground for NPA, that's not red tagging at all kasi it's a true statement. So parang ganon. So we want to make things clear about the concept of red tagging kasi yung red tagging kasi ginagamit lang ng makabayan para patahimikin yung mga nagsasalita ng totoong mga kwento at totoong mga pangyayari. Pero wala namang kaso doon. Of course, we are thinking of filing for case. Especially na nandiyan na rin naman yung Anti-Terrorism Act and saka other cases. For example, marami kasing case din, Sir Admar, dun sa Davao, particular yung recruitment ng minors. Recruitment ng mga minor age dun sa NPA and then exploitation ng mga indigenous peoples doon sa pagre-recruit sa kanila sa pagpapasok ng mga, kunyari, mga lumad schools, pero these are schools operated by the Communist Party. And then later on, they are being trained to become red fighters of the NPA. And then, of course, there are murder cases as well. Kasi pag member ka ng partido, command responsibility, the CPP has an absolute leadership towards the NPA. So kung any atrocities of the NPA, the CPP holds the primary accountability. Kayo ba ay sang-ayon na ma-disqualify na sa darating na halalan itong nasa Makabayan Block? Maraming mga komento dito. Bakit daw hindi pa na-disqualify kung alam naman natin na miyembro sila ng CPP-NDF? Kayo ba sang-ayon ba kayo niyan na minsan ninyong sinuportahan at ikinampanya pa dati, ngayon susuportahan nyo rin ba na sila ay ma-disqualify? Of course, yung panawagan namin nga, Sir Admar, is sa ngayon na wala pang filing of candidacy for 2022 election, ngayon pa lang, we're calling them na mag-resign sa kanilang mga posts kasi based on the previous Senate hearing and on their statement, they're not showing loyalty to the Philippine Constitution. They're showing their loyalty to the Communist Party of the Philippines sa fact na dinideny nila kasi pag nagsabi kasi sila ng totoo, sir, they will be just like us na tatargetin din ng mga dating kasamahan namin for possible, of course, assassination or execution. And they don't want that to happen sa kanila. That's why yung pagtatanggi nila na sila ay CPP member, it's a manifestation of their loyalty to the Communist Party of the Philippines. And that should be a ground na hindi sila loyal sa Pilipinas, hindi sila loyal sa sambayan ng Pilipino, hindi sila loyal sa gobyerno. They're loyal to the Communist Party of the Philippines. And in that way, they should resign to their post. And second, dahil nga sila ay loyal sa Communist Party of the Philippines, they should be disqualified for the 2022 elections. Okay. Nakikita mo ba na sa panahon ng Duterte administration talagang matutuluyan na masusolusyonan o di kaya mapipigilan, maagapan itong galaw ng CPP, NPA, NDF? Parati ko ang sinasabi, Sir Admar, na the government right now, as far as counterinsurgency is concerned, it's currently on the right track talaga. Kasi the concept of the Executive Order 70, yung pagbubuo ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, yung convergence of all government agencies and private stakeholders na nagkakaisa para labanan yung communist armed conflict mula sa national hanggang sa local, hanggang sa grounds, nakikita yung pagkakaisa ng lahat ng sektor ng lipunan at it never happened sa ibang administration. So right now po, napakaraming accomplishment na hindi lang ng armed forces, even the NTF-LCAC in general, dun sa pagdi-deliver ng mga basic social services at pagre-resolba dun sa root of armed conflict dun sa ground mismo, sa local mismo. And if this accomplishments, ito yung mga ginagawa ng hakbang ng LCAC ay magpapatuloy until perhaps the end of 2022 and term ni President Duterte, talagang makakita tayo ng isang napakalaking pagbabago dun sa usapin ng insurgency sa Pilipinas. Bagay nga po, Sir Admar, na tinututulan, mahigping talagang malakas na tinututulan ng makabayan yung pondo ng NTF-LCAC kasi it's a threat. Of course, to the Communist Party of the Philippines, to the NPA, na makapag-deliver ng services doon sa mga barangay na apektado ng armed conflict, na yun sana yung magiging solusyon para wala nang kaguluhan sa mga barangay. Siguro ayaw nila ng katiwasayan, ayaw nila ng kapayapaan, that's why tinututulan nila yung pondo ng 20 million Barangay Development Fund per barangay. Naniniwala po ba sa Panginoon o sa Diyos ang mga nasa rebelding kilusan?
yung usapin kasi ng religion ay hindi pinag-uusapan sa loob. But to answer that question, as far as the communist perspective is concerned, the communist doesn't believe in God. Mm. So, habang nag-enkwentro, hindi yan nagdadasal sila. Hindi, yun yung medyo ironic kasi yung philosophy ng communism, it doesn't believe in God. Ah. Pero during yung encounter at saka armed engagement naman with the armed forces, napakapag-ganun kami sa Mar. So ironic din. Oo. Mensahe nyo na lang, kaamihan sa ating mga kababayan at alam naman natin na marami na ang mga naniniwala at nabulgar na itong lahat. Mas marami na ang, kumbaga malawak na. Dati yung open secret, ngayon open na talaga, hindi na talaga sekreto. Ano na lang ang mensahe nyo sa mga kababayan natin, lalo na sa mga kabataan at sa mga magulang? Kasi kumbaga sabi mo kanina, susi talaga yung mga magulang para matiyak na hindi malinlang yung kanilang mga anak. Sige po, mensahe ko po para sa lahat, yung laban po natin para sa katotohanan ay nagsisimula pa lang po. So talagang naway magkaisa tayong lahat po ng naniniwala para sa katotohanan, para sa kaunlaran ng bayan, para sa kapayapaan po ng ating lipunan. Magkaisa po tayo para ilahad yung katotohanan para maisulong yung totoong pagbabago ng Pilipinas at mailigtas pa natin yung napakaraming kabataan na napaka-vulnerable at target for recruitment at exploitation ng Communist Party of the Philippines, NP, NDF. And I would like to stress my message especially sa mga magulang na dapat i-strengthen po natin yung relationship natin with our children kasi po sa pamilya po at sa bahay po nagsisimula kung paano mamomold, no, mahuhulma yung isipan at saka paninindigan ng ating mga anak.